So, ito na yung part na titikman niya yung chopsuey. Here it is. So, ano po bang... Tikman muna natin yung yung sauce mo. Napaka-creamy niya. Tama, hindi maalat. Tama lang yung lasa. Hindi ako nagbibiro ha. Tapos yung gulay niya, actually yung ibang gulay kasi hindi ko naman kinakain. Pero yung texture ng gulay, okay lang. Hindi ganun kalabog, kalambot, hindi rin ganun katigas. So tama lang siya. Tapos, yun. Sarap naman siya. Sarap. Ano yung texture na sauce? Napaka-creamy nga. Akin ba? Ulin ko pa lang. Napaka-creamy niya. Oh, so alam niyo na kung ba Hindi siya... maalat. Oh, alam niyo na kung ba siya tumataba. Hindi siya maalat. Pero tama lang talaga. Kumbaga yung... Kahit kung walang gulay, yung sauce pa lang. Ulam na. Ayun. O, ayan. Magtiwala kayo dyan. Char! Oo, magawa. Oh, magano ka na? Closing remarks. Ayun, ititira ko pa ito kasi ulam ko ito pa ng mamaya. So, yun. Kaya ako tumataba ng gato because of the sa team na dito. So, ako yung taga-tikim lagi. So, yun. More dishes to cook. Bye! Bye, mga labings. Puso mo, labis-labis ang iyong